Eto nga, Nina, syempre isa sa mga roles in life na iyong ginagampanan ay ang pagiging singer. Yes. Hindi ba? And congratulations sa iyong pre-Valentine concert magaganap sa Cebu, di ba? Yes, sa February 9. Thank you so much. Thank you. The title of the concert is Only Nina in Cebu, a pre-Valentine concert on February 9. Pero Nina, pagka may mga ganito kang concert, gaano ka-fulfilling ito para sa'yo bilang isang mang-aawit? Sobrang fulfilling kasi unang-una, I think this is gonna be the first time na kakanta ako as a solo performer sa Cebu. A big concert, a bigger venue in Cebu. So, ang nakaka-excite kasi yung Only Nina na ginawa namin last year, November, for my birthday concert, ito naman, it's gonna be a pre-Valentine concert. Oh, yun. Nina, ikaw ay isang, syempre yung isa sa mga hats that you have to wear, eh, isa ka ring momshi. Yes. Tapos yes. Isa ka ring wife. Yes. Pero pagka may mga ganitong work tayo sa medyo malayong lugar, yung Cebu, do you get to bring them? O paano mo yun paano mo nagagawang magtrabaho na medyo malayo-layo ka? Although, sandali lang naman yun. Oo nga, sandali lang. Pero actually, there are times that I bring them, ganyan. Tapos, kung wala naman, yun, uwian lang naman siya. Pero kung gusto kong i-explore yung Cebu with them, yun naman, we'll be there siguro the day before the concert and then we'll extend for a few days. Tapos, at least, enjoy kami after na. Meron din kaming schedule na after the show, meron kaming pupuntahan or for the family lang talaga. Like, talagang merong day na, oh, wala kaming gagawin on this day, oh, hindi pa wala pa yung show. Iniisip na namin na, where are we going after the show? So, at saka pag time sa pamilya, time talaga sa pamilya. Yes, wala nang mga ano pang mga gadgets. Oo, wala talaga. So, iniisip ko palang, okay, may show ako dito, tapos itong days na to, walang show, okay, dito kami aalis. So, laging merong ganon.